Naghahanap ka ba ng premium keyboard at pwede mong lagyan ng kalbong Yoru sa screen? Pues, ito ang Ajazz AK870 Plus. Sa package may kasama na siyang keycaps and switch puller. Meron na din siyang braided cables na kasing tibay ng mukha mo. Meron na din siyang spare keycaps and switches para hindi kaltasan ang kinsenas mo. Angas, di ba? So may kita natin sa likod ng keyboard may nakasulat na tula si Aristotle at meron din siyang 2 height adjustable levels para sa mga duwende. And naka-tri mode na din siya which is pwedeng wired Type-C, 2.4 or Bluetooth. Compatible din either MacBook or Windows at may compartment pa ng dongle receiver. Adjustable din ang volume knob niya. O yun o, kinakalikot ko. At fully RGB na siya. Yay! Sa default screen may kita mo yung battery and exact date at oras kung kailan kayo naghiwalay. Meron din siyang application. Panoorin yung YouTube ko. Meron din silang mga iba't ibang available switches at 5 available color variants na may kita mo sa mga online shops kasi tamad kang lumabas para tignan sila personally kaya gumawa ako ng video na ito kasi nakakahiya naman sa inyo. So ano pang iniintay nyo? Bili na!